graduation season na guys, I'm gonna share to you how I do my makeup. How to put your base foundation or anything. To me, I use cushion, just to blur out yung mga chismis. Medyo light yung shade, pero wait lang guys. Yes! Contour. Yan, so I do my own contour. Sumalit lang yan guys. Three times a day. Brush, brush, brush to keep cavities away. Brush, brush, brush. 3 times a day. Brush with Colgate. Thanks God naman na maganda yung kinalabasan ng makeup. During ito, shade. Ito yung dalawa. 3 na gagamitin ko. Push. And then, kuha kayo ng like darker shade. Like, kunwari, ito. Yung gagawin ko na wing. Face. Ay, yung face! Yung, meron akong pinapanood nun dati. Nakalimutan ko ang pangalan niya. Korean siya, tapos tan siya. Kasi yun yung lagi ko pinapanood. Like, sample. Diba ito yung ginamit? Ito naman. Like, lighter shade. Lalagay mo lang siya dun sa inner part. Parang na-trauma kasi ako ng prom. Yun kasi yun eh. Yun talaga yun eh. Minikapan ako, tapos mga akong zombie. Kasi mula na ayoko na nagpapakeup ng kanina. Brows, I use like soap. Ano ba ito? Tapos, angat nyo lang siya ng galat na. Yan. Sorry, guys. Just to, ano mo yun? Magbigay lang ng extra wing. Then next is